Ito guys, ito po yung aking ABC juice. A is for apple. B is for beetroot. Beetroot po, sa hindi nakakilala. Beetroot yan. Then, C is for carrot. So, before anything else, i-wash muna natin to ng maigi bago natin gawing juice. And don't forget to like, guys, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng upcoming video ko. So, let's make this juice, guys. I-wash na natin siya.
daming nasasayang. Yan, tapon na yan. Tapon na yan. This is my juice. Guys, ito na po yung ginawa kong ABC juice. Iinumin na natin. Ayan. Very tasty, guys. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo na ako, like, and hit the notification bell para tuloy-tuloy po yung updated natin sa upcoming videos. And this is my ABC juice and how I do it. This is good for us, lalo tayong puyat. Maganda ito sa mata natin, sa skin. A is for apple, B is for beetroot, and C is for carrot. That's ABC juice. Inumin ko muna. Minsan masarap din to siya inumin after breakfast or before breakfast. Ako minsan kasi after breakfast na nililib ko muna ng mga 1 hour after breakfast para empty na yung stomach ko, para ma-absorb talaga yung vitamin ng ating iniinom. Kalahati na ako, guys. Lalo na ngayon, napakainit. Ang dami pang sakit sa paligid. We have to drink, we have to energize ourselves, our body. Dagdagan natin ng mga nutrient para iwas na din sa mga sakit. Lalo na sa atin, para parati tayong puyat, saka kawaiti. Sana naman mapansin tayo ni Lolo, diba? Lagi tayong puyat.